Hello guys, good morning! Today is January 9, Saturday at pauwi na ako guys ng bahay. Ka-out ko lang sa office kasi duty ko kahapon. At meron na naman akong hawak-hawak dito na suka. Ayan, nag-order ako ng 2 bottles kasi nga ubos na naman yung suka namin kasi ang lakas namin magsuka or gumamit ng suka. Siguro wala pang halos 1 week lang yung isang bottle. Sabi ni Papa may dumating akong package. I think yan yung Ulanzi. Sensya na maingay at andito po kami sa kalsada. Nag-stop over lang si Papa kasi may binili siyang feeds. Dumating na yung Ulanzi na tripod ko guys. Nag-order ulit ako ng tripod. Naalala yung in-order ko na tripod na isa sa Shopee. Okay pa yun. Hindi pa siya sira. Pero kumuha lang ako ng Ulanzi kasi balak ko bumili this year ng vlogging camera ko. So yun yung Canon G7X Mark II. Pero guys, hindi ko pa bibilihin ngayon. Pag-ipunan ko pa siya. So siguro baka by the end of the year, tingnan natin kung mabibili ko siya. Pero I'll try na pag-ipunan siya. Kasi alam nyo naman, nagtitipid tayo. So ayan, nandito na si Papa at alis na kami. I'm home at ang dilim ng bahay. Tulog pa ata sila at si Zach makatulog pa. Tingnan natin sa kwarto. Saan ba siya natulog? Doon siya natulog kay Lola. Isigin natin siya guys kasi 8:30 na. Zachary! Mommy's home! Good morning! Dito ka natulog anak? Dito ka natulog? Wake up in the morning. Gising na. 8:30 na. Mag-bike ka na. Ayaw mo ba? Ano oras ka na naman natulog? 10? 12? Ay, 10, 12. Talagang very detailed yung time, ha? 10, 12 talaga, ha? Oh, sige na, good morning ka muna sa vlog. Good morning. Tara na dun sa labas. May dumating daw ako na package. Binayaran mo ba yon? Hindi. Andito na guys yung ating package. Pinapadeliver ko na dito sa bahay kasi at least kahit Saturday or Sunday nababayaran ko siya. Kasi pag sa office nila dinideliver pag weekends guys. Hindi ako nakakapag-iwan ng payment ko. Tsaka hindi kasi sure kung i-deliver nila ng weekends. Kaya mas maganda na lang na ina-address ko siya dito sa bahay para any time of the day may available na tao dito sa bahay, mababayaran siya. Ito na yung aking in-order guys from Ulanzi. Ito yung phone clip with cold shoe mount. Ito siya, yung phone clip niya. And yung tripod mismo. Ayan. Wow! Oh, I'm so excited. Parang nararamdaman ko na malapit ng mapasa kamay ko ang vlogging camera. Pag-ipunan natin yun guys. Kaya magtitipid tayo. Hindi tayo kakain. At hindi tayo lalabas para mag-mall. Ayan. Sana mabili natin this year yung pangarap kong camera, vlogging cam. Buksan pa natin. Sige, buksan natin siya. Wala na naman dito yung gunting ni Zachary. Let's unbox yung tripod from Ulanzi. Ayan siya. Okay yung box niya guys, hindi siya na-deform. Maganda yung pagkapack nila. Very secured naman kasi may bubble wrap. Etong plastic na pinaglagyan nila.
Kasi usually yung mga iba is talagang super deformed yung box niya. Hi! Andito na si Zachary. Good morning, anak! You're using again my shirt. That's my shirt. Okay lang yun kasi magka-size kami ni Zachary. Large yung kinukuha ko. Large din siya. So, meron siyang mga papel. Ayan, Vlogmaster Plan. May mga papel na nakalagay dito. Sticker to. Oh, may sticker siya, guys. May free sticker. And, Zachary, my new tripod. Ah, ang ganda niya. Medyo mabigat. Pero carry naman. So, ayan siya. And then, na-extend ba to? Hindi siya na-extend, guys. Hindi. Ayan lang siya. Ayan. And then, ito yung phone clip. So, bubuksan natin. Ayan. Ayan siya. Ayan na, guys. Pakita ko sa inyo, guys, yung nabili ko sa Shopee na tripod. Ito siya. Ayan. As you can see, pwede siyang iakyat na ganyan, iangat. Pwede naman siyang nakababang ganyan. So, pag nag-vlog kayo, ganito siya, guys. Pero pag gusto nyong nakatayo siya, iaangat nyo to. Ayan. Wala pa tong sira, guys. Pero kumuha lang talaga ako ng Ulanzi for the camera na bibilihin natin. Pero hindi ba ngayon talaga, medyo malabo pa. Baka end of the year talaga. So, eto, maganda siya. This one is 200 plus lang ata, guys. Ito, 500 plus, including this phone clip. Ayan. Set na kasi yung binili ko or yung pinili ko sa Lazada. Sa Lazada naman to, guys. So, pag ito lang yung binili mo, I think this one is 400 plus or 300. Pag ito naman, 200 plus din. So, mas nakakamura kayo pag yung set yung kinuha nyo. So, 500 plus to, guys. Or ilalagay ko na lang yung link sa description box. Ang ganda niya. Napaka-sturdy. As in, guys, ang ganda din nung ito niya, rotating ball niya. Ayan. Ito, hindi kasi siya na-rotate. Ito lang talaga ang na-adjust. Pipindutin nyo dito na side. Ayan. So, ayan. This is my first Ulanzi na tripod. Hindi ko muna siguro siya gagamitin hanggat wala pa yung camera. Or, depende. Ayan. Kasi hindi naman ako masyadong, or hindi ako gumagamit ng tripod pag lumalabas kami. Mas gusto ko siyang hawak-hawak lang para hindi halatang nagbablog ako. Nahiya pa rin ako, guys, pag nagbablog sa labas. That's why. So, ayun, guys, siguro magbibihis lang ako, maglalaba ako ng mga gamit ko na ginamit ko kahapon and magbe-breakfast kasi hindi pa ako nag-breakfast. So, I'll get back to you later. Kumain ka na? Favorite ko na dumplings. Ayan. Sa oven ko siya niluto. Ay! Nahulog. Sa oven ko siya niluto kasi pag i-fry, dumidikit siya sa frying pan. So, mas madali siyang lutuin pag sa oven. Ay, ano ba yan? So, ayan siya. Tapos, nilagyan ko lang sa ibabaw ng konting oil. And I have here soy and yung suka na binili ko kahapon. Yun yung pinakita ko sa inyo, guys. Naka-bottle. Yung pinakurat. Ang sarap. Ito, mukbang na naman.
Shout out kay Irby. Nakwento niya sa akin kahapon na habang pinapanood daw niya yung vlog ko na preparation ata sa New Year's Eve. Nagutom daw siya bigla in the middle of the night. Natawa naman ako sa kanya. Tinanong ko siya kung kumain ba siya nung pinapanood siya. Nung pinapanood niya yung vlog na yon, pero sabi niya hindi naman. Pero kasi nagutom daw siya. Natawa naman ako kay Irby. Ayan, shoutout kita Irby sa vlog ko. Alam ko panonoorin mo ulit to. Si Irby guys, single na single. So, sa next na video ko, papakita ko siya sa inyo para kung sino man yung interesado sa kanya. Please lang, ligawan nyo na siya. Napakaganda niya. As in, ipapakita ko siya guys. Sige na, ligawan nyo na siya. Please lang, mamakaawa ko. Ang ganda-ganda niyang babae. Ewan ko ba dun? Bakit? Wala pang jowa. Or binenta na kita. Pasensya na, pero kailangan mo na mag-jowa ngayong 2021. Anyways, after ko kumain, maglalaba ko. And after maglaba, manonood. Katambay lang. Magpapahinga. Ang sarap! Itong dumplings na to is yung flavor. Ubus na kasi yung vegetable at kimchi. Naubos ko siya guys. Last na pack na to. Kaka-open ko siya. Papabili ulit ako kay Selma pag uwi niya. Sarap. Masarap niya. Last piece. Sarap. Mamaya naman, maglalagyan ko ng suka yung apple na pinabili ko kahapon. Ibababad ko yun ng suka. And then, habang nanonood mamaya, kakainin ko or may meriendahin ko. Last bite. Sarap. Thank you, kuya. Nagsisidatingan na guys yung mga in-order ko last week. So, ano na naman kaya itong in-order ko na to? Let's open. Buksan natin to. Hindi ko alam kung ano na itong in-order ko. Sa Shopee ba to? Or sa Lazada? Ah, okay. Yung office chair na cover. So, kumuha ko ng dalawa. Sa Lazada ko pala to guys, pinurchase. I-leave ko guys yung link sa description box. Mura din to. Ibang shop yung pinag-orderan ko nung last na kumuha ako ng cover. So, we'll try kung okay siya. Kumuha lang ako ng plain. Hindi siya printed. So, this one is gray. Siguro yung isa sa office. Ito naman, isa is color black. Okay naman yung tela niya. Stretchy and medyo makapal naman. Try natin ilagay dito sa chair. Yung black siguro yung may iwan. Ay, gray na lang.
Gray na lang yung dito sa bahay. Then yung black sa office. So, ito na siya. Fit na fit siya. Ang ganda. Ayan. And then, dito sa likod niya, ganyan. Ito guys, kasi yung una kong nabili, hindi siya fit dito sa may, sandalan niya. Kaya tinali ko siya. Pero this time, yung order ko is, ayan, kasyang-kasya. Hindi ko na siya tinali. Super fit and super perfect. Ang ganda. So, yung isa naman is sa office yung black. I'm so happy with my purchase ngayon sa Shopee. This one, I think, is 200 plus lang. Ang ganda na. Yay! Ayan siya. Perfect. Ito lang yung problema. Pero, it's okay. At least na-coveran pa rin niya. Ang pangit kasi, guys, nung color nitong upuan ni Zachary. Ito yung ginagamit niya for online schooling. Showing na guys yung Lupin sa Netflix. So, ang gagawin namin today is manunood. End ko na guys yung vlog dito. Thank you guys for watching. And Zachary, don't forget to like and subscribe. Bye.